makakilala ko. Yes, may nakita ko. Yes. Ano, nakita mo na? Ay, bilas. Wala ka. Tangina mo naman. Susunod nga ako, tanga. Umay kasi, hindi ka sumunod eh. Susunod ako, gago. Sana hindi na ako nag-iya. Tara daw, boy. Buhat tayong bangka, boy. Buhat kayo, boy. Tara. Yan, tama. Malis mo lang kasi yan. YouTube yan. Anino nyo lang nakikita ko ulit. Hindi. Ay, ito yung makasal ko din. Ginauso. Dito. Tama na, pala. Uy, tama na. Baka may aso. Walang aso. Walang aso. Wala. Tama na pala. Baka may aso. Bakit ka na? Tangin na. Baka may aso. Gilador! Kaya, bato ka. Ang daasin eh. Tanga ng ganda na araw ang putang. Sunset. Uy. Wow. Lalamig ako eh. Pitik mo pala window. Yes. Ay, pitik. Ay, na pala. Tara pala, magtampi-tampi sa mga tayo. Salo, maligo tayo. Nawala yung binidyo ko kanina ang tubig tayo. Mas masarap na yan. Gago, lamig. Gago, ginikinaw na nga ako. Ay! Shit! Bye, ka!